Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng ginataang bilo-bilo at chicken teriyaki. Keep on watching. Yung aking sago is nakasalang na siya guys. Pinakuluan ko na siya. Colored sago. Hiwain na natin ang ating mga ricado. And then guys, magluluto tayo ng ulam. Habang nakasalang pa yung aking bilo-bilo, siwain natin ang ating mga ricado. Ito lang dalawa, yung onion at saka garlic. Medyo matigas pa yung ano guys, yung kamote. So hayaan lang natin siyang lumambot. Habang wala tayong ginagawa, gagawin natin to. Para pag natapos yung isa, sasala ko na naman ito. 3:30 na guys ng hapon. Dapat tayong tulog. Saglit lang naman ito maluluto guys. Kasi nga wala siyang ibang pintado. Itong ano lang, tsaka itong yung manok ko.
Then, update sa aking bilo-bilo. Ayan na siya. Kunti na lang guys. Maluluto na siya. Ganyan guys. Lamot na siya. Guys, luto na ang aking ginataang bilo-bilo. Magluluto na tayo ng ulam. So, pinainit ko na yung pan. Lagyan natin ng mantika. Tapos, ilunod natin ang garlic. Natin ang chicken. Simmer lang natin ng 3 minutes guys. Shoko-shoko, konti lang. Then mag-add tayo ng konting sili. Para mayroon siyang konting anghang. Guys, luto na ang aking teriyaki chicken. Luto na siya guys. Ito na ang aming ulam for today. Teriyaki chicken. Tapos, mayroon kaming bilo-bilo. Okay na guys. Kain tayo. Kain tayo guys. Hello guys. So guys, bilo-bilo. Mainit-init pa sa maulan na panahon. Sarap siya. Ano yung binit niya? Binit my wings. Binit na sa lubot. Pilit. Sa tiyan mo pilit. Sa lubot. Ang gulo.
Kuya, wala mo eh, nagbugtaw na yung kaon na yung sumurag ang baboy ba? Ha? Nagbugtaw na yung kaon na yung sumurag ang baboy. Pilit, no? Ang kamuti ba? Kamuti o gatong rice. Kuhan, rice cake. Gotso sa Magista. Rice cake o rice bowl. Guys, thank you for watching. God Bye-bye. bless. Bye-bye.